What's up mga ka-kitchen? Ngayon magluluto tayo ng pork batchoy in Kapampangan Batswi. So ngayon is minus 45. So kailangan natin ng umigop ng mainit na sabaw. Ingredients. First, luya. Masarap maraming luya. Kailangan natin mag golden brown ng konti sa kitchen. Nakikita nyo, ginamit ko kaldero para ang purpose niyan para kagad lumambot yung karne natin. Parang nasa Pinas ka rin. Next, bawang. Bango, nakakita. Nalagay na natin yung sibuyas. Tapos yung pork liver. Matry ng konti. Susunod na natin ang ating neckbone, pork neckbone.
mga kakitchen, ang technique dito, dapat huwag tatakpan para hindi siya magtubig. Para lumabas yung katas ng baboy. No? So mga kakitchen, dapat hinahalo-halo natin. Kapag brown na siya, pwede na natin lagyan ng patis. Ayan, medyo brown na. Lagyan na natin yung patis. Diyan, haluhin natin siya. Mga kakitchen, pwede rin kayong gumamit ng ibang parte ng baboy. Like pork belly. Pork cubes. May buto. Ako kasi mas gusto ko itong bone neck na baboy. Mas masarap yung sabaw niya. Buto-buto. So pagkatapos natin lagyan ng patis, halo-haloin lang natin. Take note, huwag tatakpan mga kakitchen ha, para hindi siya magtubig, para ma-absorb niya yung lasa ng patis. So ayan lang natin ng mga 5 to 10 minutes. I mean 5 minutes. Nakalimutan ko pala mga kakitchen, lagyan natin ng konting paminta. So mga kakitchen, tapos na yung 5 minutes natin. Nahalo na rin natin siya. Tubig naman ang lalagay natin. Mga kakitchen, nasa sa inyo yan kung gusto nyo ng maraming sabaw. Mas marami, mas masaya. So ayan, at least nakalubog lang ng konti yung baboy natin. Tatakpan na natin mga kakitchen. 30 minutes. Malambot na yan. So mga kakitchen, after 30 minutes, pwede na natin ilagay yung dugo. Dugo ng baboy. Kung nasa Pinas tayo, mas masarap yung nabibili sa palengke, yung cubes. Cubes na dugo. Yan lang natin kumulo. So mga kakitchen, maghihintay ulit tayo ng 15 to 20 minutes hanggang lumambot ang ating baboy. Takpan muna natin siya. So mga kakitchen, tapos na yung 15 to 20 minutes natin. Ang susunod natin ilalagay ay yung elbow macaroni, sopas. So maghihintay na naman tayo ng 10 minutes hanggang sa lumambot.
Tapos na yung 10 minutes natin mga ka-kitchen. Check natin yung shell kung malambot na. Okay na mga ka-kitchen, malambot na. So ilalagay na natin ang ating gulay. Peanuts ang ginamit ko mga ka-kitchen. Hindi naman lagyan ng pechay o spinach. So mga ka-kitchen, tapos na ang ating pork batchoy in Kapampangan Batswi. Ayan.